Mga friends, magluluto tayo ng ginisang repolyo. Yan, oh. Okay. Tapos, ito yung mga sangkap. Bawang, sibuyas, kamatis, at saka yung ginisa mix. Pagpasarap. Ang sahog natin ay giniling na baboy. At lalagyan natin siya ng pampasarap din na squid ball para marami-rami ang sahog ng ating repolyo. Okay, umpisahan na natin. Okay, mainit na yung kawali. Lagyan natin ng mantika. Okay. Mainit na mantika, lagay ang bawang. Sunugin ng konti. Ayan. Amoy, nangangamoy na. Mabango. Ayan, sibuyas. Kamatis. Lagay na ang giniling na baboy. Yan. Lagay na rin ang squid ball. Tapos lagyan ng isang basong tubig. Okay. Pakuluin, takpan muna siya. Okay, tignan natin, pinakulo ng 15 minutes. Yan, okay na. Lagyan ng asin, titimplahan. Pampasarap, ginisa mix. Tikman kung okay na alat niya. Okay na siya. Dahil madaling lutuin, ilagay na ang repolyo. Haluin. Takpan muna natin. Okay, pakuluin habang paglanta niyan luto na. Okay, silipin natin. Naku, mainit. Yan. Konti pa. Okay, luto na ang ating ginisang repolyo. Okay, ayan na siya. Oh. Maraming salamat sa pagsubaybay. Paki-like and share na lang, subscribe. Thank you again.